Wala pa man ang opisyal na campaign period, nag-umpisa na ang ilang presidential contender na magpapogi sa publiko. Panay ang pagkanta ni MMDA Chair Bayani Fernando sa iba't ibang show. Nilalakad naman ni Senator Manny Villar na maging national artist ang comedy king na si Dolphy. Hayag naman ang pagiging malapit ni Senator Loren Legarda kay Mother Lily at iba pang bituing sumusuporta sa kanyang kampanya para sa kalikasan. Si Makati Mayor Jejo Marbinay ikinatuwa ang pagsasapelikula ng kanyang buhay at pag-ibig. Bukod sa pagkahawig daw niya kay Bamboo, showbiz din ang dating ni Senator Chis Escudero dahil singer ang kabiyak niyang si Christine. Ang latest na nagpaka-showbiz ay si Defense Secretary Gilbert Teodoro na lumabas sa top rating na tayong dalawa kasama si Gerald Anderson. Hindi na nagugulat ang Electoral Reform Group na pera at politika dito. It is a very Filipino political syndrome. Kung ikaw ay may ambisyon sa politika at hindi ka masyadong kilala ng ordinaryong botanteng Pilipino, kailangan mong magpakilala sa larangan ng showbiz. Pero ayon kay Professor Ko, hindi sapat ang pagpapaka-showbiz ng mga kandidato para sila'y makilala ng publiko. Ito yung hidden campaigning na tinatawag. Pamamaraan yan ng politika. So, hindi ko sasabihin na ito ay napakasama o gagawa ako ng judgment tungkol dyan. Subalit, mababaw yung ganito kasi hindi pinapaliwanag ng isang mamumuno sa ating bayan kung ano ang issue na dapat gusto niyang harapin at i-address sa lipunan. Sa mga darating na buwan, tiyak na mas magiging madalas pa ang pagpapapogi ng mga kandidato sa mundo ng showbiz. Ayon sa electoral reform groups, sana magamit din ito para maiangat ang kalidad ng eleksyon sa bansa.